เล่นอะไรเป็นเป็นภาษาเป็นตัวภาษานี่เป็นข้าราชการภาษา
Không ginagawa mo, ito yan eh. Hindi mo na ako na. Ayan, ano ba? Hindi ako kukuha eh. Ikaw, ganyan.
Live night ka naman ka. Ngayon ka. Oh my God. Hey. Udah baru ayo kota. Kawan, okay. Ya, uy. Bilis ya. Ganun na po yung laman. Pero masuk ako. Utang ina. Nagbulag tayo. Aaron. Yes. Lucas. Wilber. Yes. Ito din mga era.
Dang. Kuya, na ba makita? Ewan ko pa. Oh, so, So, ano ito? Ay, sa 2,000 sa 4, ay, sa 3,000.
siya sa ito, Roy. Roy. Roy, Roy. Ano ba ang kaya? Yan, kailangan ako makakita. Roy, ano siya na? Lemon boy na ka ano? Invite mo ako. Ikaw na sa mga French Noy. Ha? Ano na yan? Sa flat, no? Okay. Good sa ko yan. Ako yun. Okay, tama. Last na yung nabili na sa kita. Roy, ano na? Nabili na sa kita. Ito mo na.
Noy. Beda na ako. Beda na ako. Oo, sa Manaulo. Para ba na yun? Sa Manaulo ka mo. Ulo ka mo. Ay, yung isa ka mo. Ay, nagpilit ko. Napaganda na mga ita? Hindi mo, wala pa yan. Napaganda na ita? Napaganda na ita? Napaganda na ita? Napaganda na Noy. Napaganda na ako. Ay, di mo naman pala ba? Ano iba? Baksan. Diyan, nagsigang lugar na mabira. Alamak na sa school. Ay, palunin yung matapos. Wala pa ba? Pero ko, kaya ako. Wala bahala, dyan na kamo sa daan. Sige na. Mga tanga. Mga tanga. Yung bisita. Daw, yung tao. Kasi, ay, lolo. Oo, inayotan yun ako. Ay, dalaw po ka, lolo. Kaya naman ito ako. Wow. Di ba talaga mapalabanay yung yan na ba? Oo, sabi. Oo, lolo. Ito, kinakabahan ako. Ay,
Uy! Uy, lolo! Ay, napuso. Tapos na ni lolo. Okay, next one. Next one. Next one. Oh, lolo. Ay, ulit ka na na. Isa dua, baba. Nahulog ako. Oh, nahulog. Uy, nalagtag ko nga. Nahulog ka mo. Dahil sa dua. Gaskil ka. Assist page pa. Pa. Fuck you. Ay, ulit. Ako na may hindi ang atratang doon. Ito, mag-ipot din, mag-ipot. Wala. Dole, free kaya ako. Sabihin din coach kita. Di ba? Sabi sa district ko. Pwede. Wala din ako. Hindi man nakalit. Wala din. Pwede na. Wala makalit. Wala makalit. Out talaga. Hindi ko. Ito na dali. Wala makalit na. Berta Michelle. Yun na. Start like yan. Ano yan? Sa oras na live.
Daw, malupos na. Ibang buwan. Ano naman? Ganun tayo. Taro na sa kita? Pagit mo sa kita? Yun. Black video pira rin, oy. Tingin na ako. Kapita na masalang mo yun. Tingin na ako sa kuya. Yaw, ano, tingin na ako sa kuya.
So, sleeper naman. Udaya. Udaya ang mga hindi. Kabawan sa ito. Oh, ito ka rin. Wala. Masama pa ba yun? Baka yung Gusto kayo yung smoke masyado. Pero, lol. Gusto lang na hanap ako. Right na ikaw. Oh, oh. Uy!
Oops. Tapi kalau kayo sleeper nilo may naay. Ano ba lang ito? Uy, baka. Ay! Na ano, magsisave ko nito na eh. Uy! Ako, ipis ko lang po. Nakulo ng pala ko din naubos. Ayun na. Narulibog naman. Oo, gapog talaga. Oo, ay, naikot na naman ako. Kasi ko na siguro. Sniper naman eh. Sniper kasi talaga. Yeah. Kaya naman ba kami? Parang ba kami? Tapi kalau ano, balik ko. Yung sa likod, ano ang pangalan? Saan dito lang? Go, negative. Why?
Mas na ikaw ano rin mo. Asa kita? Ano nga, para puro na kita. At kita po, may trail lang, mga Hi, Nunoy. Anak ko dyan. Isa mo rin. Hindi ka, ano? Hindi ako naman, ayun. Bago mo buga. Ginadil ako. Wala! Oo nga, yun, yun, si. Lol. Lol, lol. Baka hindi ka mo. Ikaw ba yan? Ikaw ka? Isa na, uy. Lahit ba ka? Susundin mo, baloy. Hindi lang, susundin mo. Sabihin ng baday mo. Makalo, makalo, sumiya. Makalo, aloy. Makalo, kinurabason. Sigado tayo, Sinuloy. Ayo. Murabason yan, trabaho yung ito sa mga. Kaya, ayun ka. Ayun, nasa sobrang ko pagkakal. Ayun ka, ano ko ba ako ah? Ay!
rin doon yung injury, ah. Kaya, Dapat normal sa discipline. normal, ito sila, normal, ito. Dilaw, sila. Ito ko, sino mo ako? Pwede mo mag-silip na tapos hindi. Uy, yun, sa bangko na pala. Bakit kung marabas, oh? Tulungan mo sa nanoy. Tulungan mo nila sa nanoy. Kaya mo naman. Nagbilok siya sa nakarayo, oh. Ayaw, nalok sa nanoy. Hindi ka ba? Ayaw, tulungan sa mga karayo. Mga dilaw dyan. Wala, itong tao. Wala naman yun. Makaya. Makaya. Uy! Ito pala yung Jeffrey. Ayun! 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 Sa singkit. Ayun! Ayun! Anak ka dyan! Anak! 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 Anak ka dyan! Hindi ko mag-inagit. Dati lang ako, lagi ko mag-inagit. Medyo tagakpat. Kuya, ang sa likod mo. Tayo. Ay, bakit ito? Ito rin, ito rin, ito rin.
Tagal ang buong dito. Oh, yan! Uy, nag-GJ! Nag-GJ mo na yan! Nag-GJ! Wala na, basta nagiging ang buhay ko. Panagiging ang buwas. Naulo mo! Ay, yan na, naulo. Puta, magagalan ako nga. Hindi ko yan, ano? Oops! Oops! Ulo! Ako tinuloy! Anak yan! Anak yan! Hindi mo niya! Hindi! Ay, pwede. Ay, ganda! Kailangan ko eh. Okay, 11 health. 11% of boy. Kaya makalok sa alat ka. Ay, ala kayo no. Ala, perfect na. Perfect na ako guys. Guys. Perfect ba ko ah? Uy, ulo. Ala ka nuloy. Ay, natamag sarap na ba? Ay, sino ko taas? Ano na yung nakataas doon? Ay! Tamag kita na lang. Kala ka dyan? Sabay yung ano? Sabay yung ano? Baka! Wala na din, wala na din. Ang kasawa, ang pasok, yung pala, out na. Ayun na, this is let's know everyone. Atin para din, bumalik ka sa inyong pinagalingan sa mga pag-isip mo. Bumalik ka na! Bumalik ka kung saan ka magagaling sa kamang sa mga pag-isip mo. Bumalik ka na sa pinagalingan mo. Uy, April, wala! Bakit ibig na ba? Hindi yun. Wala, mag-sit ka. Hindi mo na ako. Sarang kawat ito siya. Ha? Eh, 20. 20. Mababot, dito siya sa lang kita. Sit ka. Sa 26, yara. Kaya na kada. Stable ko yung lugia ko. Ano ko naman stable? Pero sa nakita
Di ba, di ba like doon? Sa lakin daw. Di ko siya, tayo. May ko ba? Kaya ganun. Oh, di na pinto. Di na pinto. Boy, boy, talaga. Ay, basta na akong kahit yung badin. Lumabas ko na. Pasyente niya, expression. Lumakas ka mo na yan. Tama pong sa kanila. Ngayon ba dito ba kayo dalawa? Ikaw naglulukas mo na yun. Naglulukas mo daw. Ikaw ka naman sa taas. Supak mo. Ilang kain mo ka. Tawas. Alam ngayon, sa lamparan ko ay pamagana. Yan ang harapan ano, ang pangalan sa kanya. Pangalan sa kita. Ito mo kung sa kulay. Wait na, ikot ko yan. Bakit mo na oh, there you go. Oh, walang bala lahat. Walang bala. Di ba yung may madalan siya mga Gani na yung ano dyan yung may parin ko. Maglaan na ako ng ito. Ako yung mga magabato ng ano ko. Palitan mo kayo. Oh, yun. Ito ko no. Nakamali ano kita na siya. System ko na. So, may mali ka na bawa. Tamang napag Hindi ka kain nagdadaan. Oscar. Mulat ka ba na? Na, youth net nawawan na kayo. Hindi na ba ito kayo na? Hindi ka na
Kuya, bang, wala, na ano pa masama ako nakapagod sa Oo, ano naman ako eh. Ginawa niya sa bahay. Hindi ko na like na ako man ah. Hindi ko may ako siya nag-iwan ka. Naiiwan ko may napansin sa tansya ko. Hindi ka naman ay ko. Ala, ala, ala. Narumbit ka na. Kedua pa. Alas, mabawi na ano kita. O sige, sa ba? Last, last, last. Ano box?
Tapos ganun. Kuya ba? Wala dahil ba? Ano? Tapos ito. Ito pa kaya ano? Tapos, wala ako. Photo eyes. Baka mapapag ko sila pa rin. Wala. Ay, may benta dito. Uy! Uy! Wala na mo dito. Wala pa na. Wala pa na.
Gamay na po yung gamay na. Upa. Kasi ako pala nakapag-grade. Asan ako dito niyo? Hindi ka magsasabi. Gusto ko ba? Oo, ito. Dito na ko yan sa baba namin sa water. Ito, nakatalikod. Hindi ko magaling. Oo, sa baba mo. Oo, sa baba mo. Wala, ito na mo. Oo. Pero panoy. Pero panoy. Ay, nalawin na nun. Bakit water? Sabihin ko. Diba eh? So, paano yung tabi-tabi? Tabi-tabi. Ay, ito na kung nakabot eh. Bakit ko bagay ng isa? Wala ko. Uy! Yung ano yung sabi? Ay, nakabaka na. Yung mga ako.
May kita pa doy. Kaya masip ko na suti. Ano suti malakaw din. Ay, uy! Puta yung sa slide. Hoy, take it ang duwan na yun. Ano ay patasan na kaya ko. Hoy, pakapatuhoy ko yung nagputin sa ko. Hoy na rin na. Wala na. Hindi ako. Yung pa kaya nga eh. Hoy, nasa di. Siya. Ayun na. Yan. Ay. Sawan na. Napasa na kaya ako. Ayun na. Dali na. Mabisling gabi. Ang sawate. Ako lang nakasama ka. Na. Alam ka. Hindi na nga kamakita niya. Hindi ako makasama. Dali ka. Oo. Ay, maplanta ko.
Mura, bunyi yung pagkaan. Na, ano ka pa? Pa-baseline ba siya? Baseline ba? Base. O siya, tingnan. Lang. Tama mo sa slide. Slide! Uy, ito ka! Yung Chris, yung Paul. Dali na yung Paul. Kapag yung break siya, break. Napakayang palak-palak ang ate. Likod mo siya. Sa likod mo. Pagsikot lang.
Ngunit, pagkaba ng pwede na siyang suko mo. Pagkabay ka nun. Ano? Ano? Uy! Ano ito? Ay, may marasal na siya. Siguro magabati siya nung double set ito. Papi, kung mga diba yun? Makabas siya mag-hirap noon. Hindi na daw po. Squeeze.
Oh, gila. Hindi na po yung kaya ko ba naman makalikot. Ay! Gila, nakasakay ng seafood. At, doon na inutan ko. Punta kaya tuwa-tuwa. Inutan mo na ko. Pagsaluhin mo na. Super sick. Bye. Bye. Wala. Likod, likod, likod. Uy, ay, punta natin dito ako sumumba. Nagtapakan siya. Sumumba. Nakatawa. Uy! Uy, sinagot ako ng ilang ko. Ay, sa ano na yun? Kahit mo, nag-ilang ko. Nagari na sa mag-ibay. Dito ko na eh. Ano? Kasi, wala sa baba ko doon. Tuwag mo na, marabas yung mga plan. Dapat din naman. Tuwag mo nun. Tuwag, tuwag. Paano mo na? Paano mo yun? Paano mo ito? Conference na. Paano mo nito? Ano, kung dito mo masananda ko niyo. Dali mo. Ayun, mabila na ka. Saka ano, tapos di pa transplant ano.
Sige, kasi kitchen na yan ako kasi ano ano. Ah, sige na. Ano yan, nalubog yung tango. Tango wala naman ako. Huli ko na po ba? Okay, ang badin! Yung ano ng badin! Yoy! Doon na kayo, doon. Wala na akong badin! Huli ko! Ano? Wala na akong badin! Ano, bibigyan na, uy, bibigyan na. Uy, may puta, nasan si... Galit ba na? Galit ba? Pa kaya nga eh. Nakulo na ng puta. Ayun nga eh. Hindi pa sa resort. Doon sa resort. Yun eh, sinano ka na hindi. Hindi ka na. Puta, na ba kaya ko? Ay ka. Pero masasabi sila ay masa po, nasa na? Review. Hindi. Para kung dyan, naabot dito. Tulong ka, hindi na naabot. Ay, isa pa yung tulong.
Bumigay na ba na? Ay, pinakasarap siya. Sino? Kaya man na, katulog mo siya. Wala na ko, hindi na ko sabi. Kaya mo kaya, dito dito ka man nung kaya mo pinagsulot ka lang na. Katala, dito lang siya. Sino pa rin mga dito ba si Hilo? Wala na sila, sino pa ba? Yung ako. Noy! Kaya mo ko pa din, no? Hindi mo ko pa din. Ako ni ano, ako ni. Bakit ko naman mga ayos yung wala yan, wala. Okay ni. Okay ko mo. Ako ko na magabi. Hindi naman sa kaya. Ako logo. Okay ko mo. Kaya mo, ako ni. Salamat. Kauwi mo. Salubin. Kaliwa. Siguro na lang. Ito naman ay. Ito talaga. Ito talaga. Ito talaga. Wala ko dyan. Ang mag-review, yan ang nakakabot. Oo, hindi na yan. Ano mo na naman ang pag-iutangan? Kaya na naman ang siguro.
mo yan, no? Ganyan, ano, diba? Sana, wala na ako yung mga
Bakit sa daan lang sa video? Yung dagan, dagan na sobrang ang mo. Napulis ka? Ha? Napulis ka? Ayos na dyan.
Kabilang ka na siya, sana may ano ka na nga. Ate ko, lumano. Talaga yan. Isa kay gubog sa masa lebitan. Yang sa likod kambing. Ang gawin ko din sa likod. At ito sila tricycle. Pero no, es necesario otra. Yan, lahat ng lahat. Ito ba Mr. and Mr. Johnny Rasta? Tapos, may ticket sa
Pag-out na po sa wala ay sa buwan ng ikiyan. Nagapay lang kami sa magbibig alaan. Eh, dito mo dito.